Sorry. Dapat may ano. Aray. Nag-check ka, ay nag-picture ka. Para ano, para picture mo kami, para nagbabatog na ako. Ikaw mo na picture mo. Malamawon mo yung makagawad ninyo. Malamawon. Hindi na nakaturo po sa magawad. Sabi ko lang. Talaga. Wag na yun. Nagano na lang sila. Kapanahalon talaga. Sorry ah. Kapanahalon talaga. Ang lubat, walang puwat yun. Nahalik lang yung agpinaw. Para. Ako niya ini. Yadi na mga kapatid. Naghihira. Dapat mauna sa kayo. Lugublian. Nakabaw na ka pa, Neng? Opo. Wow, biligid ka talaga. Samantala ka na ay Diyos ko. Baklay ng kita. Arayo. Makuputon ng ilit. Ganito ka rin kada yun. Kaya mga pera ka na? Ito kasi ako nakikita nagabatag naman. Ang hakot kay akin ang nagbulok. Nabughat? Nabaghat ko nga. Nabaghat. Wala. Nabaghat ko na. Pagin ka dyan alaw ka. Ako pa ka. Pagkadisaran. Dapat ka
Saan kinukuha ko sa likod ka? Yan, dito na nga si Kiri. Si Awa, 12 may kagkan. Ang ganasan sa pwede. Opini, kay taras na sa mga tao. Ay, salamat lahat ng yung dalan. Nandala ko, no? Oh my God. Ano talaga, yawan. Gabi ka ba? Kumani ka sa nakaulang dito pa sa unahan. Kaya nasa unahan ka kay nadudubli kami. Ikaw ang mag-una dito sabi. Kay pagkasilhigi. Sabsabon mo, saka. Pakatawa kami sa ulan. Maamo, dapat nag-una talaga. Ano ang bago Ah, kami malaki ba magpili. kano daw? Wala, balik ka kaputan mo, awan! Ano yun? Ano yun? Ano yan? Ano? Kabilang yung nasa yun ang sindihan. Ari din ano, mari ka kasi balik haon nyo. Ba? Punugang ka sa dahil sa lubog. Nakakahulugan naman sila ng ato. Kamusin ka. Panindi. Tapos, Dapat sa hapon sabi. Sabi kay wala man san. Hello everyone. Tumukat na. Nana, So kasama na dito sa amin sa pag-asa. Ay, wala ko sa gusto ka nagtitin ako. Sabi ako wala mo sa hello everyone. Taon-taon ko hello everyone. Wala pa ano hello everyone. Maliwat, awatan natin. Awatan natin awat pa. Ma, sino kasagyan ko na? Waong ko na. Siluti, wala pa siluti. Hindi naman dara-dara. Ay, gulosan mo. Napupulot. Hindi lang kami. Matanong na lang kami. Hindi ko niya. Oo. Lalo, tatanong. Sa barangay, magkano ka mo? Tanong kami, tagsaranggatos. Ang buhat. Ito. Kalintura pa yan to. Karalintura na kamo. Dito nila ako sa party. Sayang. Ito na all, may party. Awan, umbutan ko kayo kayo. Mga tawag ka. Wala kami. Madami ko iba. Ano kita niyan? Bros. Mga dito pang tumpa para dito sa kamera tayo. Ha?
Ano ha? Dapat tanahali ng mauyos ko. Lukban mo. Lukban mo. Suok na. Pag wala kang kakawato, abutan ko sa Ano kayo sa? Yun, yun dito yung sa ano. yan. Ay, salamat yan. Ganagdan ko. Ay, sulit. Ito pa niyo. Ulit na lang ang sige. Nagpunta ka sa soga na sa pamilya na yun. Bakit mga dito sa ating baga? Kaya ko namin ikaw sa balay. Dali na, hindi kinalipon kay. Ito naman ko naiangat ang ako, ano, makulong. Sa'yo mo niyo mamaya, no? May Ellen, para sabihin niya ito na pag-awi sa alas. W. Kaya ka, pamitin niya anong ninyo. Mayor sa mga kapitid sa mga DSW. May atake yun. Masaraya kita. 5:30 pa niya. Oo, Sereno. May banda ko yun, banda rito. Magaling ang sudo ng kita kayo. Pagaling kita niya, nagsaga, bayan yung kakain.
Natin ako. Kaya niya, suhol, may ano, likido, may insektan niya. Wala, nangrinig niya ka mo kasi aga magkinido-kido. Para matimbang na dito sa likas. Dapat pala, hinupudan mo man talaga. Pero kayo tumandang ko sa siya. Para matimbang na dito. Tinimbang na. Oo. Ano sa'yo pang puruwasin sa'yo na kada ano, kung saan ka mo, buwan nyo doon. Pag unang nagkadaraga doon ang pagtugon ako nagbibigay pagkulit mo dito. Ay nagkaragat din ang balo ang tuwalitaan. Hindi na. Ay, ganun malita. Wala akong kagkagang kukuha mo. Para sa ano? Ay, na. Oo. Ha? Oo. Ay. Ang kanila sa ano, at kanila hindi yan sa ako. Yan sa ako, ho, balikan. Oo. Yan to. Busy kita. Pwede ba picture na? Documentation. Pwede ka mo mag-picture. Ano na. Masayaw ko na kita. Masayaw. Pwede. Sayaw ka naging ko mo. Nagabab kami na ito hirap. Kabal, mauhan. Hindi, yung kayo nagkakaparehes. Sabi ko nga ni, kantek ka? Ay, ko nga ni, sabi ko nga ni, ano kung maliwa, kasi may bagay, masirin man, pero meron na ulo. Ay! Lubat na yung anak ko sa cellphone. Picture na kayo din lumahan ato. Wala talang may kaan. Picture taking. Para sa KPC ha. Malusan ang paghakutan ng agad. Kaupo lang KPC. Tataod sa mumbon kita. Oh. Ano mo, Bali may password din eh. Lin apply. Doon na, mapicture mo na kita. Ano?
Baya, maala yung yan itsura ka sa diho. Sinan mahakot na sa di. Mo yan problema ano dada. Tulo ilang. Ara. Ano? Panga. Ani nang. Gay na yu. Maula nga din. Pang. Diri sa ano pang apat sa 30. Puro dito pero tanay mo na pago. Sa ano kita? Sa Incomonin. Maka-incomonin kami. Nga naman yan to si tataro ko kasi hindi masabaan hapudsan sa hero. Kapag bawal nga nag ito para bagay sila na ako yung magulong para sa binibigyan. Dili mo daw. Para kay dada sa domingo sa di. Doon lang sa di. Kita na Domingo na. Aw, Wednesday. Sabado yun. Ayo, kubliya di sa Parang Domingo maana masulod. Domingo ano. Oo. Sunod lang siguro yung mag-abang. Sunod lang siguro yung mag-abang.
Paubayan nyo na yan sila. May sabi kung sa galit Where are you? John Lock. Hello, John Lock. John Lucas. Hi, John Lock. Puro riyak naman yun. Bali. Wala kung may ano. Babalikan niyo sa manok. Magmanok yan, kaya dito may dala. Nene, balikin na ng tabi ito. Ano ka may daspan? Ano lang balikan? Ito yung mga tinipon mo. Itaksak mo sa piling. Kaya kung talaga saan man ako, sayang ang linggo. May mga anya. Nagawa ako dito mo. John Loken. May mga ano. Ay, Mana Eileen. Kay Goz. O, diba? Naboso na ang aming ano. Ito na ang ano. Dapat may daspanin. Yun lang yung kay pag-init. Pag-init. Putanda ko na. Mainit yun. Tiwala lang.
open six and said hi. Ah, nakabidyo nga ni. Mation. Look, mation po. Kaya kailangan mag-clean drive. Clean drive kay Maati. Medyo ka natin yung bama kay Luma na.
Oh my gosh. Hi po. Clean Drive. Kaya dito ang ano ninyo, ang tinapay. Pag nalata yun, ano yun? Vitamin ka sa ang mga ano. Ayun, sabihan ko kahapon. Nakaano sa kuwan. Ato, tuloy mo yung tilina ko si Kapo. Ito kami sa center. Sabi ko, alam na yung kumang sa saan. Hindi na talaga mo kaya wala ano. Sabi ko, initin ako lang. Wala ka Thank you. Thank you po. Salamat. I'm Bicol po, Bicol. Grabe ito, malainan pag may grabe na tambak.
Oh, ayan. Kay po limpyahan. Kay Maramoken. Maramoken, matiin. Ayun. Nakawayan, kaya yung ko. Ha? Ayun! Ay, sa iyo yun. Ako nagpupulog sa amo ya. Bakit mo man ako magtulog? Ano, sino? Ayo ano? Inuel! Dito ka. Ay, pakuha ko na lang. May tabok daw. Ano ko yung tabok sa desali man yun. Itadlok daw, itadlok. Ay. Ah, lintiana niya na dali mo nini. Ay, before and after. Nakalive ako. Dampol na. Lang, durog na. Bumunta na kaawad, kaya man. Oo. Ay, sige, bumunta. Ano ako? Bumunta, wala ka ha. Nag-aaral ka mo sa pagsabi mo yung ano. Mau naligaw. Oh my God, may sakayan. Oh, awad, cellphone. Ang tamaan mo. Tamaan talaga yan. Ada apa tayo mo? Pili na ayo yun. Kinutudon ang dasapay. Iniho kay ibutang ko sa origda. Uy, Lucy, pakuha na ka ako. Hindi ko, bayaan sama maglakwa ka na. Napagalang mo. Oh, nagpapangkat ang balik ko niya. Ayun, hindi na ako. Bayaan ka man lang. Dahil ba? Pag-ulitin na ka. Yes. Salamat sana. Kaya malinig na sa unahan. Ay! Tama na yung awad po ni kay makadispido ko lang so. Hindi nakaw lang. Sik. Kawayan yun. Ano ba ito ha? Iyo na lang. Ha? Iyo ah. Diyo na lang. Uy! Uy! Utos na yan to. Sabi mo, ganito.
If you ask me, di baling mayroon sa'yo sa Ayaw ko pala din ako. Ayaw ko ha. Kay. Basta ko rin kaman. Ipabayan na natin sa kanila yan. Ay, isa na nanay. Sa kaya na tulog. Kung kayo umakin ng bisikil, isakay mo to. Dito na kita. Didig. Cagayan San View. Kabrad mo yan. Ha? Matapok mo din ba? Bigla. Wala ba yung dito? Nawan ko an. Nasabi sa pati na kami ulo. Madulot ka rin cellphone na tungtungan ho. Sa'yo mo yun na natungtungan na cellphone? Kasi, ha? Hindi na bati. Kuan, video, nagungtungan. Sino ito si Sana?
Ay ba? Meron pa kayo masyadong malayo. Pag sa viewa. Pero mas magayon ako. Charot na. Aray. Sabi ko, pero mas magaling ako. Ito sa dagat.
yan siya. Awan alag. Akay man, bili siya na rin para mo nawara. Akay sa, ikaw siya. Kaya kung hindi ka nakaripara mo nawara. Para maano, dikit na. Ay, yan, kuha, sako. Kaya din siya na. Ay, Bali ito digdas. Ay, harap na. Gulo ka. At usapan na lang. Ano pa nga pagsisira ka tagdawa, no? Pagsisira ka ugang. Nauna pa ha. Ganito ko collaboration of. Dito tayo. Doon tayo sa makikita tayo. Kaya mo rin diha.
Matampo talaga. Adik lang kay tampo. Logo ng buhok. Ito ng mga dayo. Pag nasa pagmamalig ko, inom naman. Oo. Inom dito na ano, i-direct ko. Maayos na relasyon. Sabi ko balikan ko, ikaw ang gulat kilang punta. Nagasa ka mo, makawit ka? Malinig na. Patricia ka? Malinigan na, malinigan na. Ay, awad. Balikon. Dati nagpasok kay Sarong na. Ngayon nila po tuloy rin mga. Kaya po sabi ko, ano, mamari, ikaw lang po sila sabi niya rin, Tigninda na yan, di mo nagpapasok dito. Ngayon nagpapasok dito. Hindi arbit ko. Pagod ka, nagbalik na sa wala kasi.
Feeling lang yan. Delikado rin yun. Ah, dito pa ba may talang eh? Harap natin na. Malinagin na. Mga baguhan liwat din no.
So you'll never grow up. Salam by God. I'm going to baba na. Bagan, ba, kunyari inosente. Oh, sige lang. Never go. See you never go. Ah, sorry. Full charge ba yan? Ha? Full charge ba yan? Ha? Full charge. Bahala kayo dyan. Manong mo, madikitin. Madukoten. O, diba? Where are you? More than 1 hour na.
Sabi na, madami na. Gayonon. Salamat po. Hindi ako. Para ang camera. Sige, go ahead lang. Hello.
Matanda ng libro. Kanan, sabi na ko, tayo na. Tayo na. Sabugon, libro. Kaya nga ni.
Buka na lang may unan. Lamig yung unahan. Kita, yan ang nangyayari na naglamaan ng marami. Ay, mapag nag-iniba. Ay, oo, bilhin ka. Tawarihan ka. Ah. Video ako. Naka-live ako. Naka-live ako sa YouTube. Okay, man.
Asa ba kayo dito? Pero may maninis para oras. Doon ho, sa ano ang masakit doon. I-end live na. Ma-end live na ako. Salamat. Salamat dyan, Luke. Bye-bye. Bye. Ay, paano ba? Naka-landscape pa, no?